Ayan, tropa natin dyan. Wala pa tayo sound effect dyan. Meron tayo yan. Yan mga kahari, kalalabas lang natin. At ngayon, meron ako nakitang post ni Kapwa. Ako si Kapwa, ayun. Bihira na kasi ito makita talaga eh. Post siya sa page niya na nasa 01 Moto siya. Ngayon, syempre, itong mga idol natin na mga vlogger na katulad ni ako si Kapwa, bibihira ito makita. Mangingi lang tayo ng sticker. Shoutout sa 01 Moto at kay Sir Erch. Ayan, titigan natin. Sana maabutan natin si ako si Kapwa doon para makahingi man lang tayo ng sticker. Medyo malapit na tayo sa 01 Moto. Sana maabutan natin si ako si Kapwa, ano? Bihira kasi ito makita eh. Siyempre, puntahan natin natin si Sir Erch. Dahil, eto, minsan lang, hindi pa ako nakapunta dito sa shop na to eh. Ngayon pa lang. Nakita ko kasi si, ako si Kapwa. Dahan-dahan lang tayo guys. Then, sana habutan natin si ako si Kapwa. Nandito tayo ngayon sa 01 Moto. Nagkapalitan pa kami ni Kapwa ng sticker, oh. Ayan, oh. Ito si Kapwa. Ito yung rider na nabihira makita. Ayun mga Ayun, si Kapwa. Ayan, tropa natin dyan. Wala pa tayo sound effect. Meron tayo yan. Ang kulit nito. Ayan si Kapwa. Ito yung rider na bihira makita. Kaya ito, sinadya ko sa 01 Moto. Shoutout kay Kapwa. Peace.